you can earn 6 digits while freelancing and working 4 hours lang. Oh, really? Or, you can earn 6 digits while sipping pina colada on the beach. Nah. I don't believe it. Sounds familiar? Hindi na bago yan sa atin, no? Marami tayong nakikita mga ganyang advertisements, yung mga ina-advertise nila na pwedeng kumita ng 6 digits sa freelancing while working for 2 or 4 hours lang. Minsan 4 hours a week. Well, hindi ko sinasabi na hindi siya posible, dahil posible naman siya. Pero bakit ba hindi natin dapat i-romanticize yung pag-earn ng 6 digits sa freelancing? Hi, I'm Liza Gueco. 10 years na akong freelancer and 8 years na akong dumadaldal para tumulong sa mga newbie freelancers para makapag-start sila ng freelancing without paying anything. Sa video na to, pag-usapan natin kung bakit hindi natin dapat i-romanticize ang 6-digit income. Kasi most of the contents that we find online, lagi na lang sinasabi na parang yun yung nagiging hatak, na parang nagiging money-driven tayong lahat. So, hindi ko naman tinatanggal yung importance ng money. Kaya lang kapag gumawa ka ng isang bagay, tas purely pera lang yung habol mo, hindi mo naman siya gustong gawin. So, medyo mahihirapan kang pasukin yung industry yun and mahihirapan kang mag-succeed doon. Kasi kung money-driven ka, pag na-earn mo na to, what's next? Or earn mo yung 7 digits, or earn mo yung ganun, hanggang sa ma-feel mo sa sarili mo na parang, ay, bakit nag-feel na ako? Hindi ko na kayang ma-reach, ganun. So, hindi tayo dapat maging sobrang money-driven. Sa number 1, kasi meron tayong different skills. Ang bawat isa sa atin, meron tayong kanya-kanyang sariling skills. May mga taong kayang humarap sa tao, may mga taong hindi kaya humarap sa tao, may mga taong madiskarte. Kaya nilang pagdiskartehan yung mga clients nila and yung mga career nila. Meron namang iba na mas nagtathrive kapag may nag-guide sa kanila. Merong mga taong kayang intindihin yung mga technical jargons ng mga mahihirap na jobs. May mga tao naman that would rather relax lang, yung mga relax na jobs lang. Iba tayo ng skills, so hindi porket hindi na-reach ng 6 digits yung isang freelancer is failure na siya. So, kailangan medyo mindful tayo kasi meron tayong iba-ibang skills. Number 2, we all have different goals. Katulad nga nung sinabi ko, merong mga tao na gusto nagre-relax lang, o meron pa silang time sa family nila, gusto meron pa silang time lumabas, and meron lang silang onting time na i-allot dun sa job. Tapos ayo yung bang hindi ka na masistress araw-araw to think of new things na pang-market, ganon. Meron yung mga gusto ng repetitive jobs or yung may nag-guide kung ano yung gagawin. May mga ganon tao, so pwedeng yun na yung goal niya. Trabaho siya dun sa maliit na time na available siya. Yun na yung goal niya. And pag na-reach niya yun, hindi niya kailangan ma-reach yung 6 digits kasi hindi yun yung goal niya. So, ikaw kung goal mo yung 6 digits, tapos meron kang time, single ka, wala kang sinusuport ang family, sarili mo lang yung pera mo, and may backup plans ka, pwede kang mag-focus. Pwede mong i-dive yung sarili mo doon sa career mo. Kung yun yung gusto mong goal, and yung gusto mo yung na-challenge yung sarili mo, di ba may mga ganong tao? So, kung gusto mo na-challenge yung sarili mo, perfect yun dun sa mga gusto sa 6 digits sa freelancing. Pero, again, hindi siya basehan na porket hindi 6 digits ay hindi successful. Number 3, walang mali or tama na move sa freelancing. So, na gusto ko talagang i-explain, iba-iba nga tayo ng goals, iba-iba tayo ng skills, iba-iba tayo ng posisyon sa buhay. Walang tama o mali. Yung kunwari, itong newbie freelancer, tumanggap siya ng medyo mababang pay. Tapos ako, na medyo 10 years na akong freelancer, para sa akin, mababa yun. Kung ako yung tatanggap ng job na yun, mababa yun. Pero kung siya yung tumanggap nun, that means nakakain yung pamilya nila. Hindi siya nag-worry kung ano yung pambabayad niya sa bills. So, that means tama yung decision niya na kunin yung job na yun. So, sa akin, hindi na okay yung job na yun for me kasi medyo mas mataas na yung kailangan ko, and may mas na-establish naman na ako. Kung tama sa kanya, hindi okay sa akin, hindi necessarily mali yun. So, hindi rin necessarily na tama yun. So, kanya-kanyang basis yung buhay natin. So, walang tama or mali. For anybody to say na iyan dahil hindi ka aabot sa 6 digits, or mali yan dahil hindi yan yung turo ng coach ko, or mali yan dahil kailangan mo malaman yung worth mo. So, hindi, walang karapatan yung kahit sino na magsabi sa inyo ng ganun. So, kayo lang yun. Kung ano lang yung sa tingin yung tama sa current situation ng buhay nyo. Number 4 reason kung ba't hindi natin kailangan dapat i-romanticize is it paints the wrong impression sa mga newbie freelancers. Katulad ng sinabi ko, mayroong mga tao tuloy na mali yung impression nila. Like yung mga videos na nakikita natin online na, yung mga short videos na marami akong nakikitang ganito, yung parang bubuksan lang niya yung timer tapos iiwan niya, matutulog siya. Merong iba naman, pupunta, nasa beach lang siya, tumatakbo yung oras niya, tapos kumikita siya online. So, it paints the wrong impression kasi hindi talaga ganun ang freelancing. Ang pinaka-focus mo sa freelancing is ma-serve mo yung client mo. Mabigay mo yung kailangan ng client mo without, syempre, taking advantage. For example, yung usong content ngayon sa TikTok na natutulog siya, tapos sabi niya tapos na yung trabaho niya. I don't agree with that. Nilirespeto ko na mayroong mga nag-agree doon dahil tapos na yung trabaho. But for me, dahil hindi ka na nagtatrabaho, technically, wala nang dapat ibayad yung client sa'yo. Your next step should be, kausapin mo yung client na, oh, ano, ganito ko lang oras gawin yung trabaho, pero nag-improve na ako doon sa trabaho and mabilis ko na siya gawin. So, can we just talk about a new rate na mas mataas? So, para hindi ka na hourly, hindi ka naman dadaya dun sa clicker. Kausapin mo yung client na taasan yung bayad mo, tapos lesser work. Tapos yung number 5 reason is because people enter freelancing with unrealistic expectations. Dahil masyado natin niromanticize yung 6 digits. Most of the time, pag hindi nila na-reach yung 6 digits, kahit na, for example, ano ba yan, 2 years na akong freelancer, hindi pa rin ako mga 6 digits. Failure ba ako? So, minsan, akala natin, failure tayo kasi hindi natin na-reach yung sinasabi ng mga tao na kailangan nating ma-reach. So, we don't have to romanticize yung 6 digits as long as na-serve, nagagawa mo yung dapat mong gawin, and mabubuhay ka, and na-reach mo yung personal goals mo. Hindi mo kailangang maki-goal dun sa mga nakiki-goal dun sa 6 digits. Number 6 is, kaya hindi natin dapat i-romanticize kasi nagiging equivalent siya ng success, yung income. So, people equate income to success. Maraming nagiging ganyan sa groups. Like, for example, siya, 6 digits na, medyo mataas na yung tingin niya sa sarili niya, and medyo mataas na siya magsalita, and mababa yung tingin niya dun sa mga hindi nakaka-reach ng 6 digits. So, nagiging siyang stat. Parang nagiging siyang gate na para bang pag nakalagpas ka dun sa 6 digits na yun is medyo mas mataas ka na. So, dun ako hindi agree. Kaya hindi ako agree talaga na i-romanticize natin masyado yung 6 digits income in freelancing. So, another, hindi mo naman kailangan na pera yung ipang-entice mo. Another way is to, marami, sobrang daming benefits and advantages na makukuha mo sa freelancing, and hindi mo kailangan mag-focus dun sa perang makukuha mo. So, well, kailangan natin lahat ng pera, pero hindi yun yung dapat driving factor nating lahat, kasi nga, nagkakamali ng impression yung iba, eh nagkakaroon tayo ng unrealistic expectations, and nagkakaroon tayo ng mga away sa groups, and yung mga misunderstandings dahil dyan sa 6 digits na yan. Hindi ko nire-wrong yung mga nagsasalita about 6 digits, pero ikaw, if sa tingin mo eh, nakaka-affect sa'yo or sa confidence mo sa sarili mo yung 6 digits na yan, then change your mindset. Hindi kailangan yan. Hindi natin kailangan yan. Para mag-start, kaya nating abutin yan, pero hindi yan yung first goal natin. So, yan. I hope nakatulong tong video. If isa kang newbie na gusto mag-start sa freelancing, meron akong playlist about newbie freelancing, playlist yun. So, tingnan niyo lang siya. 2 years ago na yung ibang videos doon, pero relevant siya for today na gusto mag-start. See you sa next video!